guys, welcome to Highland Vlog. Please don't forget to like and subscribe. So guys, for today's video, ang tuturo ko sa inyo is kung paano mag-refund sa Shopee. So first, punta tayo sa Shopee account. So ayan. Ito yung Shopee account ko. Ang gagawin nyo is punta kayo sa in-order nyo. Click to receive. So wait lang guys, may maghuhulog daw. So ayan, punta kayo sa order nyo. Since kasi nung una hindi ko pa alam kung paano ako mag-start, nagtanong ako dito sa help center. Sa help center, eto, itatanong nyo kung pag may mga may mga halimbawa, may mga concern, ayan, i-click nyo lang dito. When and how can I cancel an order? Ayan, how can I request a return and refund? Eto. So, easy way, ito, how can I request a return and refund? Once na kinlik nyo yan, may mag-o-open ng live chat regarding sa inyong concern. So, ayan, ginawa ko siya kanina. So, nag-live chat ako dito. Check ko kung nandito pa yung sample ng usapan. So, wala na. Automatically, nabura yata siya. So, mas kung gusto nyo, dito na lang, punta kayo sa order nyo. Make sure na hindi siya naka-order. Katulad nito. So, ito yung ginawa ko kanina. Return and refund request. Ito yung ginawa ko kanina. So, make sure na hindi siya naka-order receive. Then, i-open nyo yung order nyo like this. Ayan. So, other way kasi pwede nyo i-contactin yung seller. Kung nagre-response naman siya, okay din. Pero kung hindi, katulad ng ginawa ko kanina, hindi siya nagre-respond. Ayan, i-click nyo yung order nyo. Tapos sa baba, makikita nyo order receive or return refund. So, ipapakita ko yung ginawa ko kanina. So, hindi ko na kasi ipakita kung ano yung mismong way. Basta makikita nyo lang order receive. Sa kaliwa, return refund. Pindutin yung return refund. And make sure hindi naka-order receive. Kasi hindi nyo magagawa yan. Sample natin yung ginawa ko. Kasi nag-order ako ng dalawang jogger, dalawang jacket, tapos isang pants ladies. So, kulang siya ng isang jogger. So, ito, return refund. Doon. Ito, sample natin. Return refund. Once na-click mo itong return refund, lalabas dyan kung ano yung ginawa mong, kung ano yung dahilan kung bakit mo siya i-refund. So, ayan, return refund, reason ko is receive an incomplete product, missing quantity or accessories, incomplete item. That item is only 4 pieces.
Missing 1 jogger pants amounting 89 pesos. Kahit pa 89 pesos yan, ang hirap kitain ng pera. so, i-return natin yan. Or i-refund rather. So, ayan. Make sure lang po hindi kayo naka-order receipt. So, ayan. Ito try natin yung discuss. Bagal lang ating internet connection. So, ayan. Kasi nakaprocess siya, guys. Hihintay na lang natin yung sasabihin ng seller or, kung kailan. Kasi processing pa to, nakalagay. The seller needs to respond by 24 ng January 2021. Otherwise, your proposal will be automatically accepted. You may discuss with the seller for the other possible solution. So, nasa seller na ito kung i-direct message. Kasi nag-send na rin ako sa kanya ng email. Not email, kinontak ko siya. Or, directly na ibabalik na lang niya yung refund. So, ayun. That's all.